So what's up guys, ang video natin ngayon ay mag-unbox tayo ng order galing sa online. Hindi ito sa akin, pina-open lang ito sa akin sa may-ari para may upload ko at may papakita ko sa inyo kung talagang legit ba itong order nila. Waiskalan to guys, ang pangatong nito ay use oil. Tingnan natin kung talagang legit ba to. Panoorin nyo, pisahan na natin. Antayin natin mga 2 minutes. Nasunod nila ka City. Para unsa man siya? Luto ng City, maghalin kayo. Antayin natin guys na mag-init talaga ito para mag-blow yung apoy. Isaksak natin blower. Tingnan natin kung ano mangyari. Then guys, malapit na siyang mag-blow yung apoy.